Yan ang PCF. Magandang tanghali po sa ating lahat. Yan po si Simon Pumutin. First sample draw para sa araw na po na may draw number 3253. Pangasinan. Let's play small town lottery. Timer ready. Ating first winning number 27. 227. Ipapay po natin. Hindi mo na po. Kasama sa 153. Timer ready. At ating second winning number 37. 37. At ang ating number combination para sa ating first draw ngayong araw ay 27, 37, exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Si Joffrey Lourdes na Police Gumulong sa pagtulong.